Patuloy ang registration na ginagawa sa mga e-bikes sa Naga City na sa kasalukuyan ay umaabot ng higit sa 4,000 ang nakapagparehistro. Inaasahan pa umano ang pagdagsa ng mga ito ngayong darating na Huwebes. Patuloy ang ginagawang pagpaparehistro ng mga e-bike ng bike board sa Naga City. Sa datos ng ahensya, umaabot na sa higit sa 4,000 ang registered na e-bike sa lungsod na inaasahang dodoble pa dahil mas matipid gamitin kung ikukumpara sa mga sasakyang kumukonsumo ng langis. Unexpected may magiging double yan digdi ang mga nag-inquire ng magbaka ng e-bike. Nakulang tabang yan sa electricity man dahil naglalanggaw, bababa sa kapangadua, pwede sila mag-charge city government, available charging station, kaya lang priority lang si mga taga-Naga. Si outside Naga, pwede man mag-acminar, pero po ang hinagad may si mga taga-Naga muna po magbenepisyo kaya, tapos after nun po, pwede sila mag-ano. Limit lang po 3 hours. Time you feel na halangkaw si mas halangkaw pa kasi kung may aircon ka saka may TV ay may ref ka o sa babao na maray so dakulan tabang ngunyan po since nagalangkaw ng mga ang petrolyo ka. Siyempre si mga nag-iba nag-iisip na. Si Beck na mula pa sa Barangay Pakul, e-bike ang gamit na sasakyan sa halos 4 na taon. Taga Pakul po, bumabiyahe po ako pa sentro. Central School at saka Ateneo. Tipid sa pamasahe, siyempre. Tapos, bawas sa oras, konsumo dahil dire-diretso yung biyahe namin. Balik-balik. Una yung dalawa, Central, tapos Pakul High School, tapos sa tanghali, Ateneo Centro naman. Siyempre, mababa lang naman po yung nito, konsumo sa kuryente. Hindi po malaki, kaya 4 years na to. 4 years na po. Wala po, palit lang ng battery. Kasi malayo yung lugar. So, palit lang ng battery after 2 years mahigit. Kaugnay ng inaasang pagdami pa ng bumabiyaheng e-bike sa lungsod ay ang pagsasaayos na rin ng mga bike lane para matiyak ang kaligtasan ng mga slow-moving vehicles, hindi lang ng mga e-bike, maging mga siklista. Jan Amador, CSN.